Hello po, magandang araw po. Ito na naman po si Marilu muling nagbabalik sa aking channel para i-share po yung nagawa kong flower vase. Nagawa lamang po siya sa popcorn bottle at fresh milk cardboard. Bago po tayo magsimula sa flower vase, dun po sa mga bagong nanonood ngayon, subscribe lang po sa channel ko at hit lang po yung bell button para po updated ka sa mga susunod ko pang video. Ito po yung una nating kailangan, popcorn bottle, cardboard ng fresh milk. Next ay food foil tray cover. Ito naman susunod ay yung aluminum foil. Next ay sticker tape. At pinaka-importante sa lahat ay ang glue stick, glue gun, pencil, and scissor. Tara na, simulan na natin. Ito po yung dating itsura ng popcorn bottle natin. So, ang ginawa ko ay pinalatan ko lang siya at ito na po yung outcome. Unang step po ay pinturahan yung ating bottle. Ang ginamit ko pong pintura ay enamel, gray. Ang pinturang ginamit ko po ay kung ano lang po yung available na nandito sa bahay. Hindi na po ako bumili. Pero pwede kayong gumamit ng acrylic paint. Nagamit ko nga palang paint ay enamel glossy finished. Gawa na po tayo ng designs gamit ang cardboard ng fresh milk. Ako ng dalawang klaseng bilog, isang maliit at isang malaki. Ang gagawin natin ay magti-trace tayo ng bilog sa cardboard, maliit at malaki. Para sa maliit na circle, gagamit po tayo ng coin pang trace. Ito pong coin na ginamit ko ay 25 pills ng UAE. At ito na po yung outcome. Gupitin na lang po natin siya gamit ang ating gunting. Next design na gagawin natin is yung raindrops design. Same lang po ng circles na una natin ginawa. Gagawa tayo ng isang maliit at isang malaking raindrop design. Ito na po yung outcome ng nagawa nating raindrop design. So ito na po lahat, yung mga circles at yung raindrop. Papalutin naman natin siya ngayon ng aluminum foil para magkaroon siya ng sparkling finish. From aluminum foil, gagawa tayo ng strips para mabalot natin yung ating mga design. Ang purpose po ng aluminum foil is to cover the designs po. Yung ginawa nating dalawang klaseng circle, small and large one, pati yung raindrops design. Ko-cover natin siya para magkaroon siya ng sparkling finish. Ayan, babalutin na natin siya. Simulan natin yung malaking circle and then susunod natin mamaya yung maliit na circles. After po na mabalat natin yung mga circles, yung maliit at malaki, susunod natin yung ating raindrops. Ayan na po sila. Nakagawa na po ako ng 4. At parami na ng parami. Ang pa pala akong idinagdag na design yung mahaba na yan na line. Pa-rectangle at saka parang pa-triangle siya. Kung paano ito ginawa, ipapakita ko sa inyo mamaya. So, nakarami na po tayo ng mga designs ngayon. Ito na po yung mga nabalot ko. So, ito po. Gumuhit po ako ng isang line. Actually, gagawa ko ng maraming strips po na line na idadagdag natin dun sa mga designs natin.
Ito ay didikit natin as lining dun sa ating flower vase. Dalawang klase po ng strips ang gagawin ko dito. Yun pong pa-rectangle at pa-triangle. Tapos, gugupitin natin po siya. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano ko siya idikit. Ito po yung ginawa ko dun sa ibang strips na ginupit ko from foil tray cover. Ito yung isa pang design na ilalining ko dun sa ating flower vase. So, ang ginawa ko is finuod ko lang siya ng paulit-ulit. Depende sa inyo kung gaano kalaking gusto niyo. So, ako naman yung tamang size lang, like 1 cm yata ito. Okay? And then, guguntungin ko siya ng ganito para makagawa ng triangle. And then, mamaya, yung pa-rectangle. Ito naman yan. Okay? Ito na po yung strips. Pakita ko lang sa inyo. Yung isang pang-lining ko, ang ginawa ko is once na na-fold mo na siya, gugupitin natin yung gitna para magkaroon siya ng ganitong design. Tapos yung corners ng rectangle, gugupitin din natin para maging ganito na siya. Painitin na natin yung ating glue gun. Tapos ididikit natin yung lining sa pinakaibaba. Pero bago yan, mamaya puputulin ko tong takip ng ating fabcon. Okay, start na. Dikita na. Ang gagawin ko is pinaka-bottom ko siya ididikit. Another tip, sa ating glue gun, make sure na paiinitin muna natin siyang maigi bago natin gamitin. Kasi kapag nakita natin na lumalabas na yung glue stick, it doesn't mean na sobrang init na niya. Minsan, pag hindi masyadong mainit yung glue stick natin, tas ikinabit natin dun sa mga designs, mag-fall off siya. So, might as well, painitin natin siguro ng mga ilang minuto yung ating glue gun para pag dinikit na natin yung mga designs natin, ay hindi siya madaling matanggal. Dito, yung glue gun ko, sobrang init as in. Ingat nga lang kayo kasi baka mapasok kayo. Ito na, sinimulan ko nang ikabit ang raindrops. Susunod natin mamaya yung circles. Pupunuin natin yung bawat corner niya. Yung kasunod naman after nung raindrops at saka circle, ididikit naman natin itong triangle strips na ginawa natin kanina. Then and so on and so forth. Ganun lang gagawin natin. Lining, circles, and raindrops. Hanggang sa mapuno natin yung buong bottle. Pero yung strips na lalagay ko mamaya, gagawin ko siyang paslant. Para magkaroon siya ng ibang itsura naman. Hindi pare-pareho yung pagkakalagay ng ating mga lining. Okay, lalagay naman natin yung raindrops na malalaki sa buong palibot ng ating bottle. Tapos syempre habang naglalagay tayo, pag may nakikita tayong residue ng glue stick, tanggalin natin para maganda naman yung itsura at hindi halatang dinikit lang ng glue stick. Yung mga bilog naman, ipe-prepare ko tapos ididikit ko ulit siya in between dun sa raindrops na nilagay ko kanina. Nating idikit yung ating mga designs, yung circles, raindrops, at saka linings. Ito na yung itsura niya. Ang ganda, no? At
Bago yan, after ng linings and ibang designs, puputulin natin pala yung top part. Like, ito palang takip. So, ginawa ko, hinati ko siya sa dalawa. Yung pinaka-top, yung gagamitin natin, ididikit ko siya ng glue stick. After ng glue stick, yung pinagputulan ng cutter para maitago ang edges, tatakpan natin siya ng sticker tape. Yung buong takip yung lalagyan natin para magmukha siyang elegant. After natin matakpan ng sticker tape yung buong pinakatakip ng ating fabcon, ito na yung itsura niya. Diba? Very elegant. Compare mo naman kanina nang wala siyang balot. Gamit ulit ang sticker tape, gagawa tayo or gugupit tayo ng small squares at ididikit natin sa pinaka-sticky part ng sticker tapes para gawing design. Ilalagay ko siya sa part na may space at sa ibabaw ng circles para kahit papano hindi boring yung itsura ng ating flower vase. So, tapusin lang po natin itong video na to para makita po natin yung outcome. After natin maidikit ang mga blocks or squares, see? Ang ganda-ganda na niya, promise. So, nagkaroon siya ng contrast. Nag-pop up lalo yung ganda ng silver at ng gold. Sino ba mag-aakala na magiging ganito kaganda yung isang simpleng bote lang at yung mga pinang-design pa natin, mga murahin lang, nakita lang natin sa bahay natin, which is yung cardboard lang. So, dito naman tayo sa flowers. Ginamit ko nga pala ito ay takip ng gatas. Hindi ko pinakita dito sa video na to kung paano ko ginawa yung flowers. Meron akong ginawang isang video para dito. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa. Kasi hahaba yung oras natin once na kinabit ko pa dito yung video na yun. Anyways, itong flowers na to ay gawa lang sa cover din ng fab conditioner, and then gumamit din ako ng cardboard para ipatong dun yung mga plastic na ginupit natin. Parang raindrop style din yung ginawa natin dito. Okay, at saka gagawa tayo ng stem. Ito yung ginupit nating strips from cardboard kanina. Siyempre, kung may flower, meron din tayong stem. So, from the cardboard of full tray or foil tray cover, nakagawa tayo ng stem. Ito na yun, binalot ko lang siya ng aluminum foil. Ngayon, ididikit natin ito mamaya, itong stem na to sa likod ng flower. Pero bago yun, gagawa muna tayo ng pang top, yung lalagay nating top sa flower. Ayan. So, kunin natin yung glue gun at idikit na natin sa pinakaibabaw yung ating binilot na ano bang tawag ito? Aluminum foil at ilalagay natin sa top. Ayan. Para magmukha siya talagang flower. Ang ganda, no? Ayan, tapusin na natin yung ating flower. Okay. Ayan. Tapos naman, prepare natin yung stem. Lalagyan din natin ng hot glue gun or hot glue stick. Didikit sa ilalim. Ayan. Tapos yung part na yan, ilalagyan natin ng cover yan ng aluminum foil din, syempre. Ayan, tapos na ang ating bulaklak. So, after ko siyang lagyan ng aluminum foil sa likod para matago yung cardboard tsaka yung takip, ganito na po yung magiging itsura niya. Yan.
Ang ganda, no? So, gumawa ako ng limang flowers para magmukha siyang marami dun sa ating flower vase. Ito na po yung full outcome niya. Sino bang mag-aakala na makakagawa tayo ng ganito kaganda out of empty bottle ng Fabcon? Basta creative ang mindset natin, makakagawa talaga tayo ng mga bagay na ganito. Makakatulong pa tayo sa kalikasan. Anyways, thank you so much for watching. Be creative. I hope you like it. Comment below please kung nagustuhan niyo yung aking video. Thank you so much for watching. Have a nice day.